sweet-sweet man ko ta sa agat ta February 14. Eh, mayo ka lamang ka effort kung sa imo ko dadarahon. Pero kung babalbagan mo ako, entero kung... Baby! Baby! Ano? Makaapod ka man, garo ka man makusugo ng boses mo. Ano ka taga-bukid? Ano bang niyo? Ano ba ya? Ano? Taga-bukid ka, kuro-kuraw ka na, ano? Valentine's na ba ka sa aga? Ha? Valentine's na? Mayo ka lamang dyan plano-plano? Ha? Anong Valentine's? Patal-patal lang. Makauga ka man, baby. May nito. Garo man niyo man. Init na, dirdik ng kauragan. Initon. Ay, hinuhugakan ka na ngunyan. Ha? Hinuhugakan ka na. Arog na yan kayan. Ha? Arog na yan kayan. Mainitong kaya sa kamauran yan, baby. Init-init na malos ka dyan nga daw. Mauran man pati na tiyan. Mainit tapos mauran. Ha? Mainit tapos mauran. Yung hayop na iniyo, tapiran, kakabaga dyan. Baka lamang kwintang jowa dyan. Baka lamang kayo effort. Ay, ano nga rin lalaking iniyo? Mainit tas mauran. Ay, yung kwinta niyo eh. Buray na yan, ang gutom na naman. Ay, blood na naman ng lulang mo. Tamayo kang kwintang bata. Shootang inames. Ang ugali mo talaga, ano? Pag-arog ka niyong mga para sa mga kababaihan, sweet-sweet man ko ta sa agat ta February 14. Eh, mayo ka lamang ka effort kung sa imo ko dadarahon. Pero kung babalbagan mo ako, entero kung maano sa kuya kung babalbagan mo ako. As mo yan? February 14? Mayo kang kwintang bata. Dahil ko araw kung taano sinagot ta kapa. Taano ta sinagot ta kapa. Tapos kaanos mo na. Mas makapangkwinta. Buray na yan. Kadakol lang sinarabi. Eyo, ididate ta ka. Sa'yo mo ba yung gusto? Ha? Sa'yo mo gusto? Totoo? Sa'yo kita ma-date, baby. Sa'yo mo ba yung gusto? Ha? Ikaw bahala. Basta duman sa lugar na sweet. Ako bahala. Ano, ako bahala talaga? Opo. Oh! Tama naman garo sa mo baby sa ano, sa Gutuhan, tapos sa Batagan. Ano? Gutuhan lang. Ano? Saan mo ko dadarahon? Ha? Saan? Gutuhan, tapos Batagan. Pwede na yan. With egg na lang kita sa Gutuhan, ano, tapos sa Batagan. Batagan, itong ano, kaduduktan. Pwede naman garo yan. Ay, pagkapatal talaga kaniyo. Mayo lamang kalatoy-latoy kung saan mo ko dadarahon. Gutuhan. Ano man yan? Talaga ng pintang guto. Shootang inames. Sabi mo daw asain. Di sa Gutuhan tapos Batagan. Wig kadudutan, wig egg. Ano? Bro, iniita niya yan. Pwede na yan. Humali ka ni Giyo. Humali ka ni Giyo. Nanggigigil ako sa imo. Baka talagang tirong ining lalaking iniyo. Ayun lang ining lalaking pinadangan tututong kapatal na maray. Mga yung kasut-sut sa buhay. Lo, gurutang nga ngayop. Puto na ako bahala. Bra, suni anggut. Susuntok kong taka, dahil ka mahali. Ha? Dahil ka mahali. Suntok kong kayo mukha mo, kanos-kanos na, pakanosong kayo ulit. Dahil ka mahali. Ay, kang kwintang bata. Bro, iniitan yung utak mo yan talaga. Puto na ako bahala. Tapos pag dinara ka sa araw kayo, maanggut ka. Dahil ka mahali. Ha? Dahil ka mahali. Ayaw na, mahali na. Ayaw, mahali na ko. Bro, kanos mo na. Tama natin ni Buisit. February 14. Malamang kasurasweet. Tawag ako kung Toblerone, kung ano-ano chocolates. Mayo! Pero kung arrogant ka niyo, aktibo naman, Ray. Woo! Parang ang kagayunan ko. With og. Ay.